Dito po kami nagkuha ng ng tubig para i-apula dun sa sunog, kaya napabilis yung pag-apula ng kalayo. Kagabi po may nag-import sa akin na may sunog daw sa Barangayol. Nagpunta ako dito. Tapos yung mga hobinis, nag-rescue na sila. Inabot ko talagang naglalagablab na ang loob ng Barangayol. Kaya nag-rescue me yung Barangayol. Kaya naapula sir ang Barangayol, yung naglalagablab sa loob ng Barangayol. Sa impormasyon po Kap, saan po nagsimula itong sunog? Base sa kagabi po nagpunta dito yung Bureau of Fire. Ang sabi nila sa saksakan daw ng CCTV. Maliit yung wire. So far Kap, ano yung mga kagamitan na nasunog dito and magkano po kaya abutin ang amount po nito? Una po yung bagong CCTV. Nagkakantidad po yan ng 100,000. Yung bagong aircon, 60,000. Yung water dispenser, baka mga 25 yan. Ano lang yan, initial. Tapos yung isa ko pang CCTV, sunog pa rin. 100K man pala yan.